na mong pagkapaminawan, Lord God, maghahatag ka ng piligon, maka-challenge kami, Lord God, to face another year, this year, 2020, Lord God. Thank you so much, Lord God. Bless the message this evening. I commit it all in Jesus' name. Amen. Thank you. When you notice the text, mga igsoon, no? Kung nabantayan di mo mga igsoon, makita ni mo din ha, what is happening on the year 2019. No? In the Bible mention, give thanks to the Lord for He is good, because His mercy endureth forever. Let Israel now say that His mercy endureth forever. Let the nation say that God's mercy endureth forever. Let the house of Aaron now say that His mercy endureth forever. Let the house of the pastor, let the house of the priest, the house of the pastor say that the mercy, that God's mercy endureth forever. Huh? Let them now that fear the Lord say that His mercy endureth forever. Let the Christian, let the believers of God say that His mercy endureth forever. Huh? I called upon the Lord in distress. The Lord answered me and set me in a large place. There are times, my son, that we encounter distress, but we call upon God and God help us. Huh? Arita mga igsoon, in verse 24, mga igsoon, nagayon ng Bible, this is the day which the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day hath the Lord, that the Lord hath made. Kini nga adlaw na ginabuhat sa Dios. Usa ka panalangin mga igsoon, dili aksidente nga ang Wednesday nabutang sa January 1. No? O nalimot na lang ang mga Kristohanon nga mauni nga adlaw mga igsoon nga pagtapos unta o pagtabok nato sa bagong nga tuig una nga adlaw ato i-komentar diha unta sa Ginoo. Amen. Yung naman ang Bible mention in Matthew chapter 6 verse 33. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness. And all these things shall be added unto you. Daghan ang nagpugong na mo dito, madili lang sa aming kapauli. No. Pero no. Wa ko'y plano na mo stay dito until New Year. Because, I put always in my mind na kinahanglan na ako sa simbahan, na ako sa ako ang home church, na ako sa ako ang kaugalingon, na ako sa ako ang home base, na ako sa simbahan sa adlaw yun ng musulod ang bagong tuig. Yes, mga igsoon, may ngunta kapoy daw for the past night, mga igsoon. Kapoy daw, tiyon na. Ganong gikapoy man ka, nagpulaw man ka. Ganong gikapoy man ka, nagpabuto man ka. Ganong gikapoy man ka, nagtagbaw man kagkaon. And that was blessing. That was blessing. Hindi lang Bible. Give thanks to the Lord, for He is good. Karon nga adlaw ang ngayon ka, masalamatan din. This is the day that the Lord has. Three things, mga igsoon. First, this is the day to recall 2019. This is the day that the Lord hath made. This is the day to recall the past years, 2019. Yes, mga igsoon, in the year 2019, mga igsoon, we experience a lot. Usay, mga igsoon, mahimot ang emosyonal sa atong mga nabiyan. No? Trials, testing, no? Temptation, but ang nakalindot mga igsoon, no? We become triumphant. No? Why? Because of the goodness of God. Let us recall in the year 2019. Let us recall how God good in us for the past years.
unsa ka maayo ang Ginoo nato last year? No? Dili pa maayo ang Ginoo nato last year mga igsoon, di ta kaabot karong tuig gawin. Amen. Huh? Did you experience the goodness of God last year? Oh my! Grabe ang panalangin sa Ginoo. Grabe ang kaayo sa Ginoo. Kinsa man ta sa atong kaugalingon mga igsoon nga tagaan sa pagkamaayo sa Dios. Dili ta na yan. But dili matukib sa pulong mga igsoon, dili malalis nga ang atong Dios maayo kayo. Well, let us recall the goodness of God. It is part of God's goodness, mga igsoon, is provision every day. No? Wala tayong kulangan sa Ginoo. For the past years, mga igsoon, ako ang commitment sa Ginoo to Lord, i-fulfill ang akong commitments. Na-fulfill na ko akong commitment sa Ginoo, mga igsoon. No? Ang ako ang commitment sa 11th founding anniversary and Thanksgiving Sunday is 5,000. No, I reached 7,000. No. Ang ako ang first fruit 15,000. God fulfill it. God make it 15,500. I reached 500. Beyond my goal. And I said to the Lord, Lord, before mag-end ang year, my desire is to pay my tithes, and my tithes will reach 10,000. But thank God, mga igsoon, kung bisag one time lang, Lord, please allow me to reach 10,000 one Sunday for my tithes. And what a blessing that God gave me, Lord, brother. Not only one time, but in 3 months, I reached 10,000. Last 22 mga igsoon, my tithes unto the Lord is reaching 15,000. And that was a blessing. That was a blessing. Why? Because of me? No. Because of my ability? No. Because of God. Because of God's goodness. Dili kita, oy. Unsa man ang atong naangkon for the past years, mga igsoon, dili ato, kun dili iya sa Ginoo, tungod sa kaayo sa Ginoo. Kay malo ang Ginoo nga kinahanglanon nato. Ihatag sa Ginoo. Ngano man, God knows our heart, God knows our mind. Everything na gihatag sa Ginoo ato nang gamiton para sa kahimayaan sa Ginoo. Huh? Why? Let us recall what is happening in the past years, 2019. Let us recall the goodness of God. Even in sa imong kaugalingon, makaingon ka kung sa kaayo ang Ginoo sa iyo. Dili ta angayan sa kaayo sa Ginoo, pero taghaan sa Ginoo sa iyang kaayo. No? Let us recall not only the goodness of God, but the guidance of God. We have a lot of decision, mga igsoon. Daghan kayo tag-decision nga nahimo na niabot, mga igsoon, nga we suffer the consequences. Daghan kayo tag mga butang nga angay i-decide, mga igsoon, what is right and what is wrong. But thank God, mga igsoon, God will guide us on the right decision. No? Tingnan ang Bible, mga igsoon, trust in the Lord with all thine heart and lead us unto thine own understanding. Proverbs chapter 3, verse 5. Verse 6. Right? In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. In all thy ways acknowledge him. Right? Yes, in the past years, mga igsoon, I said to my wife, asa kay maayo, nga mo start out another work, layo sa Lapu-Lapu.
We try to go another places. Ang nahitabo noon mga igsoon, nasakit noon. Kada lugar nga among adtuan, ano man nagabot ako sa lugar, my son, my wife never know about that. I said to the Lord, would you allow me to start a work here? Ang nahitabo, my son, 2 days, 3 days na akong stay dito, masakit na ko. Kinanglan ako mabalik. Kaya rin ko magpaayo din. No? So in short, my son, now God never allowed me. God said to me, stay. And I will follow God because that's God's guide. No? I have a lot of decision. Daghan ko mga decision nga angay pagabuhaton. My wife knows about it. No? But wala na nahimo ang mga decision. Ano man, I know God's guide. I am nothing without God. Everything that done in this church, mga igsoon, for the past years, mga igsoon, it is the will. Salamat po sa Ginoo. Nahihiyahan. Not only, mga igsoon, let us recall 2019, the goodness of God, the guidance of God, and then the grace of God. Ingon si Apostle Paul, mga igsoon, I am what I am by the grace of God. Grasya lang sa Ginoo nakaabot ang 2020. Grasya lang sa Ginoo nakapadayon dapat pangalagad kaniya. Grasya lang sa Ginoo. Mabuhit pa naman. Sakit pamation mga igsoon. Lalo na yung simbahan, a Baptist church na nag-edad na more than 30 years, 20 years up. One time in their service, there are only 4 in attendance. No? Ang upat pag yun, mga igsoon, puro pag yun to, mga membro. Where is the pastor? Where is the wife of the pastor? Where is the pastor's child? Where are the words? But salamat ko mga igsoon in this church. I always said to my family, I always said to my wife, I don't care. A lot of members late in church, but we must be arrive early in the church. Wa ko'y labot, malate ang mga membro. Wa ko'y labot, dugay sila mabot. Ang importante, kita. Wa pagasugod ako. No? There are times. Salamat sa Ginoo. Last Sunday wala mi diri. Pero salamat na nata bisita. Last Sunday wala mi diri. Pero salamat po sa Ginoo na nahimong madaogon ang serbisyo last Sunday. No? And I always tell, and sa akong mga pamilya doon. No? Meeting na rin. Gusto ko, next year, tarong mo na nato atong mga kinabuhi. Uslan man, kanaa ka sa simbahan, tarong nga mong kinabuhi. Ha? Imong sininaan, tarong. Imong sinaluban, tarong. No? Year 2020 na. Imong sinuluban, mura rin hapong rin. Huwag kausaban sa mong ginagawa. Pero siya lang sa Ginoong Mengso. We are nothing. Hindi ko siya po sa Paul, ayaw ko mataya. Only for the grace of God. Nakapatay mo ka. Ha? Siya lang sa Ginoong. Abot po dito sa patag, sa Sipalay, mga igsoon. Grabe tayo. So, nakita na ko ang bulwaton dito. Probinsya siya. Kung mayngong kagbukid, grabe. Kung mayingon ka, mga igsoon, o
lugar na murag na isolate sila ba? No? Latas kag karsada na lugsong saka, lugsong agi kag sapa tigil layo no? Abi nimo sa karsada ngay mong isubay, napay-sumpay sila mo katapusan. Pag-abot ito lasang na rin sinikol. No? Pero grabe ang panalangin mga igsoon sa mga membro. No? During service time mga igsoon, they arrived at no? Awahi pa min nangabot. Manami sa kinan, mga membro galang baklay, una pa nangabot. Iya mo. Baday pa pasulitin. They are walk 3 hours, 4 hours from the mountain. Isa ka mangita na, galakaw, 2 ka oras, 4 ka oras, makabot ang simbahan. Kristo nga nun, balay, natapat simbahan. Makabot, ang tutaro na, makabot. Kasi, no. Di ba nato pwede i-compare mga igsoon ang kinabuhi sa kinabuhi sa probinsya, kinabuhi sa siyudad. But when it talks of giving mga igsoon, grabe. Sila man nakagalingon yung muhatod sa ilang offering sa tubangan. Tulo ka offering, galing yan. Dira. Offering plate, diri. Awas-awas kita. Yo. Taga-probinsya. Kasi kinabuhi nila dito. Kasi paghinta nila dito. Wala. Hindi pa nalanginan siguro. Kung hindi ako sa simbahan, hindi ka tulungan na isunod. Probinsya na. Katulungan. Nagpapadayo ng pasto. Nagpapadayo ng pasto. Ilibutan ng mga gabi. Outside, simba hindi. Only by the grace of God. Grasya lang sa Ginoo. No? Wa tay ato. Dili ta maka-credit sa tong kaugalingon, only by the grace of God. This is the day to recall 2019. Ikaduha nga son, this is the day to renew our commitment. We have a lot of commitments to the Lord. No? Last year mga igsoon, some of us failed in their commitments to the Lord. We have commitments to the Lord. A group commitments, a family commitments, a personal commitments to the Lord. Huh? But this is the day to renew our commitments. Even the Bible says, give thanks unto the Lord for He is good, because His mercy endureth forever. Huh? Luksot ang mga igsoon, and verse 5, I called upon the Lord in distress. The Lord answered me and set me in a large place. The Lord is on my side. I will not fear what can man do unto me. The Lord taketh my part with them that help me. Therefore shall I see my desire upon them that hate me. We can in our desire. This is the day a day to renew our commitments. Kagabi, while nagputok mga igsoon, grabe ang buto-buto diri pwede pagkaninduta sa among lugar gabi. Nakalibre mig pabuto. Wa may gasto sa pabuto. Kanang fireworks, anay daghan niya. Murag kami nagpabuto. Diri pika, grabe pabuto dira. Pabuto. While they are enjoying my son, my family enjoying the view, I go to my office and I pray to the Lord and I renewed my commitment on the Lord. I said to the Lord, Lord, in this year, I pray that I have more faith unto you. In this year, this is the day to renew our commitment. To renew, what is our commitment? To have more faith to God. To have more faith to God. We are saved by faith. And that faith, mga igsoon, will help us to. Even the Bible may say in the book of Hebrews, mga igsoon, for without faith, it is impossible to please God. Everything that done without faith, it is sin.
Kanang butang nga nahitabo nga dili pinagi sa pagtuo sa langit. Yung kinahanglan nga magtuo ta mga igsoon, nga magikinabuhi ta pinagi sa pagtuo. No? Pagtuo lang tanan. Pagtuo lang. Ang pastor dito, di papahawa siya sa yuta, ang papahawa siya sa simbahan, tungod kay mao'y bando sa tagiya sa yuta. So wala siya nahimo. Nihawa siya, nibalhin siya laing lugar, walking distance lang gikan sa simbahan niya, yan ni pastoran. So ang mga member dito ni Puyog niya. Pagabot dito, a lot of pastors ni visit sa iya. Ningon niya, pastor, asa ni mo ang balay? Ningon ang pastor, na may membro nga nagpagamit sa iyang yuta para tukurag simbahan. Na ang pastor dito na po nagpuyo sa anak. Ilalanin ko tinahan ang pulpito, dili matulog ang pastor, mga pamilya, mga anak ng pastor. One time na yung mga pastor niya abot dito, ningon niya, pastor, asa inyong balay? Ningon ang pastor nga, wag may balay. Kung doon ay service dili, ang magamit naman nasa oras. Kasi gihimo sa mga pastor nga na dito, gatampo-tampo sila, gaamot sila. Kung tanan niya ang pastor, makapalit ba tag-yuta dili? Ingon ang pastor, yes, makapalitan, ay baligyan mo ta. Itagaan siya 7,000. So, sa ikaw lang, kung ikaw mo'y pa-kultiyon, nayuta baligya, itagaan siya 7,000. Paigo? Nayuta baligya. Yun siya naa. Itagaan siya 7,000. Kung ikaw pa paigo, patanawa kung siya kayo sa Ginoo mag-igsoon. Because of that faith, because of pastor's faith towards God, nakapalit sa diyuta 5,000. So nasa 2,000 remaining mo yan igamit natutulog ka lang. Hindi basta-basta ng yuta. Dako po ng yuta. 5,000. Primero may isang sadyang ipapahawa siya sa mga simbahan. Ningon siya sa magalingon nga Lord, ang ayan pa pa ng lagwara. Grabe struggle dito. Pero dito niya na-realize, mga igsoon, na doon na day purpose sa Ginoo. Kaya kung nagpabilin siya atong simbahan, magpabilin sila na walay kaugalingong yuta. Pagkahuman ato may igsoon, sa diyan ibarog na iyang balay sa iyang gihimo. Iyang bidool ang iya sa yuta. Bitukuran sa simbahan kanya ito. Iyang bidool ang ito. Iyang magpasalamat. Salamat kay yung ito. Buat ang ating ito. Siya mo? Iyang bidool. Kung ikaw, sa'yo mong pahit. Pasalamatan pa di mo, ipapahawa ka? Hindi, di ba? Hindi. Struggle mo ka. Pero pagkauman na isang sa diya, nakita na niya unsa ang plano sa Diyos, mga igsoon. Ingon siya, ako siya nga, grabe pa sunod siya. Pastor, by faith lang yun ako. Kita niyo ang sitwasyon na mo dito sa probinsya, Pastor, pero by faith lang yun ako. Pag kinabuhi ko, pinaagi sa pagtuo. Akong pamilya, pag kinabuhi, pinaagi sa pagtuo. Sa diya nga na-purchase nila ang yuta worth of 5,000, nakatukod sila balay, iyan ang giadto. Alam ko pahawa niya, pasalamatan niya. Kaya kung wala, sila lang ipapahawa o sa kaangkon kung wala yung yuta. Bilay panahon, mga igsoon, na wala na katulog sa plano sa Diyos. Diyos sa lang, pabilin lang sa pagturo. This year, kinahanglan, na kung unsa ang atong faith sa Ginoo kaniya ito, magpabilin ka ron, o mas bukibor pa natin ang atong faith sa Ginoo. This is the day to renew our commitments, to have more faith to God. To be more faithful to God. To be more faithful. Faithful ka faithful ba ka last year? I don't think so. But kung faithful ka, kanya to make someone more faithful. Amen. Yun ang Bible means na faithful man shall abound with blessing. You want blessing this year? Then be faithful to the Lord.
and more faithful to the Lord. Huh? More faithful to the Lord. Ang pastor dito may ison, ngayon siya, since the day nga nakaangkon siya ng Kristo, iyang ididikay na yan o galingon sa Ginoo kung nag-faithful siya diha sa Ginoo. Huh? The blessing of God. This is the day that to renew our commitment. To have more faith to God, to more faithful to God, to more fruitful to God. Na mahimo ta karon tuig mabungahon. Dili sa mga mabungahon material, kundi dili mabungahon diha sa spiritual na bunga. Ha? Let us arrange our schedule. Let us arrange our program for this year. We have a failure last year, but let us arrange again. Ha? Nga naman, pagkanindot sa atong mga program nga nangawala, pagkanindot sa atong mga buluhaton sa Ginoo nga naunda, nawala na ang gospel tract distribution. Nawala na ang pagpanggawas para manghataw gospel tracts. Nawala na. Yun mo. Salamat ka. And despite of that, mga igsoon, no? Naapay mga kalag na nakaangkon sa luwas. Nakita ang gigamit na makaangkon sila ang kaluwas. No? The last November, mga igsoon, during the death of Mother Ronald Mother, more than 50 souls were saved. No? Before nag-close ang year, daghang kalag na atong nadala nila sa Pinas. Unsa pagkaha mga igsoon, kulang padayon ang atong pagpanggawas. Nawala na ang banding, nawala na ang fellowship. That was when I decided mga igsoon, no? Atong ipalit na lang. Daghan na mga Kristohanon nga nagapangluya. But this year, let us renew our commitment. Let us more fruitful to the Lord. Na matubang ka sa Ginoo nga doon natin buhay. Dili ta matubang sa Ginoo nga daghantag kwarta. Dili ta matubang sa Ginoo nga daghantag sakyanan. Dili ta matubang sa Ginoo nga dagkutag balay. Kaya kung padagkuhay lang balay, mga igsuman, makatupong sa balay nilang runi dito. Kaupaton eh. Diba? Kaupaton eh sa balay nilang runi. Grabe ka na po. Oh. Pero wala nilang itulugan. Ito ang natulog sa kamay ng payat. Nagaplis karsada. At iho mo, kami lang ang natulog dito. Kung hindi nakuha sa balay, kami lang ang natulog. Dito nga sila sa kamay ng payat. Murag tindahan dito sa Daplis Kasada. Tuwa sila naghumot tanan dito. Pagkadako sa balay. Kaya ko rin one time mga igsoon niya. At tumuli kami tulog na. One time doha mga igsoon ni Roning na lalaki dito natulog taas. Kung pila kumuha na walay nagtulog. Buong ko ng mga igsoon lang Roning kalit na kung niharpa pa. Kapakapa sa ato. Pamati lang ko sila. Matod pa sa Paluni nga, kung paano pa dito ito sa karekta, ito rin dagan, luksugit lang ito sa, makilit ba? Pero di man ako gusto sa Ginoo, dili na ako mabunga ang gusto sa Diyos na itong maangkon. Mga material ng buta, dili na ako gusto sa Diyos na bunga na ito ang maangkon. Ang gusto sa Diyos, espirituhanong na bunga. O gusto sa Diyos, yes na ata. Panalangin na! Salamat na sa Ginoo. Gisaligan to sa Ginoo. Material ng panalangin. Yes, salamat na sa Ginoo. No? Salamat na sa Ginoo. No? Bisan kita nila may isun ako, nag-desire ko nga ang church makaangkot at galingon sa Ginoo. Kanindot yung tayo ang church na yung galingon sa Ginoo. Yes, Brother Ronald, nagpagamit sa iyong sakyanan. Ito, matindot yun yung church na yung galingon. But I believe ihatag na sa Ginoo. Kung kitang ka na, mapatindaan mo niya sa Ginoo. This is the day that the Lord has made. This is the day that we call the passage 29. This is the day to renew the Word.
rejoice when God challenges us. This is the day to rejoice that challenges us. Kani nga adlaw ngayon so, na magkalipay ka sa lahit na sa mag-challenge kung ihatag sa Ginoo nato. Nga naman, Pastor, kinahanglan ba ito maglipay ka challenge? Grabe ang challenge nga itong naangkon past 19. No? Last year, 2019. But I believe na karon mas grabe ang challenge nga itong naangkon. But we need to be rejoiced. Why? Because God will direct us. No? Ang Ginoo mo direct na to, ang Ginoo mo mumugiya na to, ang Ginoo mo mutultol ka na to. Nga naman, despite of challenge mga igsoon, I believe God will direct His children. Grabe ang challenge. Di ba ang Ginoo? No? Mumuhatag na ng direction. Yes, sa sobra sa challenge mga igsoon sa mawala ka sa direction. Pero I believe God will give us a right direction. Ha? This is the day to rejoice on this year challenge because God will direct us, because God will deal with life. God will deal with it. No? Ang Ginoo na bahala. In His time, God made all things beautiful in His time. Everything that happened because God will allow us. God will allow it. Anong wala man sila dito karon? Ilaan ang kinubangon sila. Ang uban wala ka fulfill sa ilang commitments. Lahan ang kinubangon sila. This year, you need. I said to the Lord, kung nahimo na ko last year, mas mahimo na ko doble karong nilo. This is a big challenge. Watay kalendaryo. For this coming 30-31, we have our second local mission conference. 30-31. Again, last year we have no budget for it. Pero salamat kami sa ka-challenge. Wala tayong budget, wala tayong nagkuha ng pledge last year. Pero nahimo na. I believe, mahimo na ito karon dito nagkuha ng pledge. Kung siguro makahatag sa inyo commitments for conference. Wala tayo ba? Oh. Atay conference. January 30, 31. 31 is our 4th church anniversary. It's the birthday of our church. Bata pang simbahan. Bata pa ta. Upat pa ta katuig. Nalahimong church. Without the counting of 7 years mga igsoon nga nakadepende ta sa mother church. Nang akong oras nakagugol dito sa mother church. For 7 years. Wala ko'y time dito, ang akong time dito. For 7 years. Until we organize, I will focus my time here. Upat pa lang nakatuig. Problema? Yes. Pero mga igsoon, napalanta sa baybayon. Wakpata. Sa tunga-tunga. Salamat ka. This is a challenge for us. This is a great challenge for us. Last year, mga igsoon, we have a visitor from Baguio City. Upat. Diyan sa Baguio City. Na itong mga speaker na ito sa akong conference. This year, mga igsoon, I believe God will also provide. Ano naman? This is a challenge. This is a great challenge for us.
God will deal. I know. This is the second local mission conference. And this second local mission and revival conference. We need revival. This church need revival. Me as a pastor need revival. And I believe you as a member need revival. Understand? Mark your calendar. 30-31. We start the same 30 evening. We end probably 31 lunch. So that we can fellowship afterwards. Yan. Yan lang ka magpagabi pa. Depende po. Pwede na po doon. Pagka 31 lang, tingbon lang. 31 sa buntag, hanggang 31 sa gabi. Pero kapoy naman po. Ba't pa siya asa ka magkuha finances na? Gasto ba yan na? Brother Ronald know about that. Because last year, di ba? Kami ni Brother Ronald, nagani kinatay kwarta dito. Natay ipabilin niya kwarta dito. Pero asa mo nagpag-check na nga? God will. God. Isa'y kapitod sa Ginoo. Yung natural. Isa'y mingkol doon. Don't expect sa mga nagsimba na yung member. You, as a member of the church, expect finances come from you. Amen. Ikaw na membro dali, natural, ikaw ang mag-provide. Maganda ka sa mga dili membro. Yes, daghan na dili, but some are not member of the church. Pero siya, mahuwaw ka. Ang dili membro, kung may nag-fulfill sa commitment, kita ng membro, wala kang fulfill sa commitment. Kala kong sagpa na to. The same as usual. The same. Ang membro, wala kayo nung silang Pasko. Di ba kung ito o Christmas? Yung itong Pasko, yung dawat yung Christmas giveaway. Dawat ang tamang pinaskuhan. Dawat yung Christmas bonus. May pwede membro, ipod ako suot. Nakailan, naka-acquaintance na. Gusto na ipanalangin, kuhanin ko. Salamat. At tumitigros, mamigasod sa piso. Yun lang. Mamigasod. Back and forth lang, mamigasod sa piso. Even sa mga pagkaon nito. Bisan magpalit og shampoo, magpalit og toothpaste, mamigasod. Abot ka nila mabigasod. Nga naman, everything ay gigamit ang Ginoo. Right? How much more sa dako ang bulwaton sa Ginoo? 30-31. God will give. There's a challenge. This is the day to rejoice on this year challenge because God will direct us, because God will deal with it, because God will do it for us. Dili kita ang mubuhat, kundi ang Dios para nato. Amen. Kita pagod ang naglihok tanan, bibil na atong kaluwasan ng igsoon, dili kita ang naglihok, dili kita ang nagtrabaho, grasya sa Dios. Ang Diyos na nagbuhat sa atong kaluwasan, nagkinabuhi tayo sa Kristohanon, dili sa atong kagalingon, kundi dili sa Diyos. Ang Diyos na naghimo. Last year, we accept the challenge of God. Ang Diyos na naghimo para nato. And I believe this year, God will also do it for us. This is the day that the Lord. This is the day. Pagkasayang Kristohanon, wala ka sa simbahan kanungan. Ini nga adlaw gibuhat sa Dios.
ug angay tang magmaya, angay tang maglipay kini natin. Kay kini nga adlaw ibuhat sa Dios. Ikaw nga Kristohano na niya karon. No? You start your year with serving God. You start your year with worshiping God. You start your year with listening to the Word of God. You start your year with fellowshipping the wonderful people of God. And I believe with this year, you experience a lot of struggles, but you will be end being victorious because God will be with us for this year. Let's pray, precious Father, in the name of the